Hello, good morning mga friendship! It's me again, Teacher Bashal, and welcome back sa ating channel. Sawang-sawa ka na ba sa ginisang sardinas? Ngayon, ito'y ating pasasarapin. Ang sardinas na ayuda ni Mayor ay lalagyan natin ng Korean twist. Aminin mo, K-drama fan ka din. But before that, don't forget to click the subscribe button at the bell beside it para updated kayo sa mga susunod ko pang uploads. So let's begin!
kuha tayo ng kimchi. Hihi. Mamaya na yung egg. Magra-rice ako mamaya. And sardines. Let's eat! Ay, ang sarap na. Sarap kasi bumagay yung sardines, tomato sauce, tapos yung kimchi, yung anghang niya. Ang sarap. Kain kayo. Sarap. Subukan nyo na. Ang dali lang lutuin. Kakaiba. Nagkaroon ng kakaibang dating yung sardinas dahil sa kimchi at sa tofu. So, thank you so much mga friends for watching. I hope nagustuhan nyo itong aking video. And if nagustuhan nyo, don't forget to like, comment, share, and syempre, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga darating ko pang videos. Thank you, and always remember, your life is a gift from God. What you do with it is your gift to God. Thank you, and may God bless us all. Bye-bye!